Liz, what happened? Wala klase. Nga amanaw. Kasi ang ulan. Okay, what's up mga paps? It turned out wala lagi man gali klase mga kabataan kay may bagyo. The kids are with me. Hallelujah, it's raining. Yeah. It's raining, man! Hallelujah, it's raining. So, upod sila sa akon. But after ko time in sa office, dulong ko sila balik sa balay. Pali kapoy gid ko kay kagabi pa lang because of the rain. Nagbaha sa balay. Kay guba ang drainage namon. So, tanan kami sa balay nagsala-sala. Here's actually what happened. Nagulan! Problema sa amon kay ang drainage namon. Problemado, tinagabaha. Ka-flooded sa amon. Hey. Okay. Butang ato dak bala. Tingnan mo namon nasunod namon ka ano sang tubig sa banyo kagi ula sa piyak kay ang tubig nakasulod sa balay itungod pigadong drainage mata-mata mo na pos ula naman namon dito yak. Dapat pakayo ko na ng drainage. Asa! Basta hindi maguntat ang ulan, sige-sige lang agwada. Oh well. So kung magulan, nasunod na rin tubig, ari na matamat naman siya. Why sab yan? Nasunod siya din sa balay. Wala labot da. Pinipagid sa banyo. Ang balay! It's falling apart! So, problema man, ang atop. May katulo. So may katulo di. Hello. Tama ko. Na. Okay. So sa way naman may dog ang kama, da siya nag-gipso. What are you doing? Amo na nga baka lang mo condominiums. Stop advertising. Eh si nanay ano siya na Mapper. janitress siya na. Ang nanay role ya. Mapper. Meanwhile, ang amon ti ulang tulog man din. Nami ya tulog. Ang importante sleep tight niya si Lola. Hindi ka tulog ka rin. Stress na siya basta mag-inulan. Pero okay ka lang ito kinapoy kay Ken? Gutom. Kaon ka lang ka. May laki daw medyo nagtahaw ng ulan. So at least maka-wayway na kami. Galing kayo naghubog ako sa Lamawan. So matulog ko dugay-dugay ko ng tel ko. Sige ka lang lugasan ta. Kaya hindi ako kaugas sa banyo kay gabaha pa to kawat igko ng tubig. So dire ko mahugas sa sink.
Tilo atel ko. Mapuli ako kay i-supervise ko ang pag diklag sang drainage namon to subong. Kay ato subong nga ako niya tiyo kag pakaisa. So i-try nila i-diklag ang drainage kay para mag-agi ang tubig, hindi na magsulod sa balay. So see you later, alligator. Okay. So video ka baha na di subong. Matamat na san sa kwa. More than 30 years na kami di stay. So basically ang balay daanan eh. So, of course kung daan ng balay, ng mga drainage, mga ano kaminyat na the pains of having an old house. Kailangan namon ano bago nga balay or condominiums. Okay. So na kami. So, subong di ko na kok nila to. Okay. So, kot-kot nila manol, kagambalaan nila kung may clog. Do, lipay ka mo nga wala klase, yaw. Ha? Dito na ba ni mami? Hindi pwede kakaon, de. Ha? Okay, ipos lang. Okay. Ramo nyo kay basi subayanta. Ba, wala klase ba?